Welcome to Excel 911. So let's talk about the unique formula and how you can apply it sa inyong mga data cleanup. Dito sa left, meron tayong student number, first name, and last name. Now, meron akong sinadyang mga magkakamukhang data dito. Pare-pareho yung student number, magkakaiba lang yung first name, or meron din namang exact matches para makita natin or ma-demonstrate natin yung formula. Now, yung unique formula, ilagay nyo lang siya sa isang cell and then magpo-populate na lang siya doon sa mga succeeding columns and rows ng sabay-sabay. Para siyang yung filter formula din natin. Now, yung syntax niya actually, so nilagay ko siya sa loob ng sort para makita yung number, pero ito siya sa loob. So, unique, and then open parentheses, lagay natin yung array. Yung array is yung selection ng data natin. So, sinelect natin yan from A2 to C36. Yung next part is whether it is cleaned up depende sa columns or sa rows. Kapag ito ay true, ibig sabihin, it will return the unique columns. Kapag false naman, it will return the unique rows. So, ang gusto natin is yung rows. So, we have false there. Yung next part naman, again, this is optional, pero it defaults to the false value. Ang false, ibig sabihin, it will return every distinct row. Ngayon, kung gusto mo ma-eliminate or matanggal sa listahan, sa may pag-giveaway ka, lahat na nanandaya ay nag-submit twice, maalis sila doon sa iyong pool ng mga winners, possible winners, then you can use true. Kasi pag true, ang select lang or mag-a-appear lang ay yung nag-appear exactly once. Kapag may duplicate, maalis siya sa listahan. So if I select true, click enter, you can see here, yung AA01 natin, di ba, isa lang siya. No? Kasi itong dalawa na may magkamukha is hindi siya nag-appear. Pero kapag false to, you can see dalawa siya kasi meron difference itong first name niya at itong first name niya. So, yun yung difference nung dalawa. Okay? So, I hope it helps you out, lalo na doon sa nag-request ng video na to. See you and God bless.